Greetings at magandang araw po sa inyong lahat. This is your Kaspacer and Space Commander Professor June Cajigal, welcoming you to another online telescope viewing, this time of our sun. So I took this image of our sun 3:30 in the afternoon, January 29, 2022. And if you will look at the photo dito po sa taas po ng aking camera, ayan po yung ginamit kong telescope to observe the sun. So the usual, ginagamit ko po yung aking 80mm Vixen refracting telescope, pero po may nakakabit, kung mapapansin niyo, may nakakabit na solar filter. So that's a Baader solar filter para ma-observe ko po yung sun safely na hindi po madadamage yung aking mga mata. Alright, and if you will notice in our solar image today, January 29, 2022, meron po kayong makikitang group of large sunspots. At nakakamangha po yan. And merong maliit na sunspot dun sa bandang baba. Alright, ito yung nakakamangha talaga mga ka-spacers, no? Ito yung group of large sunspots. So mamaya, we will be magnifying the image of our sun. Alright, and again gusto ko munang magpa-shoutout sa mga sumusunod kay again Mr. David Rioferio from World Vision Philippines. And shoutout po sa lahat ng mga ka-spacers natin out there from Luzon, Visayas, and Mindanao. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at walang sawang panunood sa ating online telescope viewing. Alright, and gusto ko din pong i-shoutout ang mga officers, crew, and members of the Bedan Society of Young Astronomers headed by Miss Angeline Kilang. Alright, so ito po yung ating araw. And siguro bago po natin i-magnify yung image ng sun, siguro magbigay muna tayo ng facts about the sun. So ang araw po natin ay isang medium-sized star. Alright, and yung distansya niya sa atin is about 93 million miles. So the sun is about 93 million miles away. So tamang-tama lang po yung distansya na yan sa atin. So technically malapit po tayo sa araw. Pero hindi naman masyadong malapit kagaya ng Venus. And hindi naman po tayo masyadong malayo sa araw parang sa Mars. So yung distansya natin of 93 million miles is just right for us in order for life to exist and to evolve. So yung distance po na yan, yun ang tinatawag natin na habitable zone or the Goldilocks zone. Alright, so siguro alam niyo po yung story ni Goldilocks, no? Yung pumunta po siya sa bahay ng 3 bears, naabutan niya may 3 sopas doon, no? Or porridge. So yung isang porridge, tinikman niya, masyadong mainit, no? So hindi niya nakain. Then yung isang porridge, tinikman niya, masyado namang malamig, ayaw po niya. Pero yung pangatlong porridge na tinikman niya, no, yung temperature is just right, hindi mainit at hindi malamig. So naubos po niya, no? Kinakain niya yung porridge na yon. So ganyan din po yung ating distance from the sun. So our distance is not too close and not too far. So the distance of 93 million miles is just right for life to exist and to evolve. So ayan po, and ang araw po natin, no, ang composition po ng ating araw is mostly hydrogen and helium. And alam niyo ba po kung ano yung nangyayari sa loob ng araw? So inside the sun, hydrogen fuses to form helium. And yun ang tinatawag po natin na nuclear fusion. And as a result of nuclear fusion, the sun releases a tremendous amount of energy in the form of heat and light. Alright, and ayan po yung init po ng araw, yung enerhiya na binibigay po ng araw ay very important po sa maintenance ng life dito sa Earth. Alright, and itong mga sunspots na ito, ito po yung mga colder regions
of the photosphere. Pag sinabi nating photosphere, ayan po yung visible surface of the sun na nakikita nyo po ngayon, yung parang puting bilog na yan. So the visible surface of the sun is the photosphere. And yung mga sunspots na yan na nakikita nyo ngayon sa ating solar image ay these are colder regions of the sun. Kasi po yung photosphere, mga 6,000 degrees Kelvin po na napakainit. Yung mga sunspots siguro mga 3,000 degrees Kelvin po. Pero mainit pa rin po yun pero cooler than the surrounding photosphere. Yun po yung dahilan kaya medyo dark po, no? Yung nakikita natin ngayon sa mga sunspots na yan. And ang mga sunspots, mga ka-spacers, these are intense magnetic storms. Alright, so magnetic storms po ang mga sunspots na yan. Alright, so kung nakikita nyo po, may isang grupo dyan na nandami, isang damakmak na sunspots na yan, no? Dun sa bandang upper left. Ayan, ito na po. Ito na yung ating magnified image of our sun. And ayan po yung tinutukoy ko po kanina. Yan yung grupo ng sunspots na yan. O di ba ho nakakamangha, no? Fascinating indeed. No? And kung mapapansin ninyo, meron pong lighter region yung mga sunspots at may darker central region. So yung lighter central region, yun po yung tinatawag natin na penumbra. Then yung central darker region ng sunspot, yun po yung umbra. And again, sunspots are intense magnetic storms mga ka-spacers. Alright, so ayan po, no? Nakakamangha talaga. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan, isang damakmak na sunspot sa isang localized area ng araw. No? Galing, fascinating tignan. Alright, so talagang ang araw po ngayong araw, January 29, napaka-active in terms of sunspot activity. Alright, so ayan po yung mga sanggrupo ng sunspot na yan, and yung white background na yan, that is the sun's photosphere or the visible surface of the sun. And ayan po, nakikita nyo po sa bandang baba, may maliit na sunspot doon. Ayan. Alright, so yan nakikita nyo po yung maliit na sunspot. Pero mga ka-spacers, hindi ko ibig sabihin ng maliit. Maliit yan. Yung, kahit na ganyang kaliit yung sunspot na yan, that sunspot is bigger than the earth. No, ayan po, yung maliit na sunspot na yan. Pero again mga ka-spacers, no? Yung sunspot na yan ay mas malaki pa sa mundo natin. Alright, and again, those sunspots are intense magnetic storms. Alright, and nakikita pa rin yung lighter outer region or the penumbra, and may central dark region called the umbra. Okay, ayan po. So ang ginagamit ko po dito mga ka-spacers ay itong telescope na ito na may nakakabit na Baeder solar filter or Baeder solar filter. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yun. Baeder solar filter. Ayan. So again, this is an 80mm Vixen refracting telescope with a 15mm Plausil eyepiece na again may solar filter po na nakakabit. And again, in solar observation, we need those solar filters to observe the sun safely. Alright, and si Galileo po ang unang nakakita ng sunspots. Kaya lang, in history, alam mo natin yung nangyari. So, nasira po yung mata niya kasi yung telescope niya walang filter. But anyway, he saw, no? Siya yung unang nakakita ng mga sunspots na ito. Alright, so again, we observe the sun using solar filters, but there are other methods of observing the sun safely like yung projection method, and may mga solar glasses po. Kung gagamit po tayo ng welder's glass, be sure na gauge 14 yung ating welder's glass. Alright, huwag kayong gagamit ng x-ray film, no? Hindi po yan nagbibigay ng sapat na proteksyon sa ating mga mata when observing the sun.
Alright, so ayan po yung ating magnified image of the sun, January 29, 2022, and I took this image, video of the sun, mga 3:30 or 4 o'clock ng hapon of January 29, 2022. At pinapakita ko po sa inyo ito, lalo na yung group of sunspots na yan, no? Kasi napaka fascinating at nakakamangha talaga mga ka-spacers, no? This is the right time to observe the sun, no? Kasi yung sunspot activity po ngayon, no? Yung mga nakaraang linggo, yung mga nakaraang araw ay medyo active ang araw natin in terms of the number of sunspots observed dun sa photosphere. Okay. So again mga ka-spacers, no? Kung meron po kayong mga katanungan about the sun, or anything about astronomy, just type in your questions in our comment section below. And kung kayo po ay namamangha sa ating solar imaging ngayong araw na ito, January 29, kung kayo namangha sa ating pinakitang solar image, kung kayo ay na-fascinate, just type in your comments and your reactions in our comment section below. Alright, shout out sa mga ka-spacers natin out there na nakatutok po ngayon, no, sa ating live stream of the sun, January 29, 2022, itong ating online telescope viewing. And again, no, ginagawa natin ito kasi hindi pa tayo pwedeng mag face-to-face public telescope viewing again sa banta ng COVID-19, no? Baka maging super spreader event kung mag-public telescope viewing tayo na face-to-face. So ito po yung tanging magagawa namin at the moment, itong online telescope viewing. And sa pamamagitan po nito, itong online telescope viewing, we can observe heavenly bodies like ito, yung araw, yung buwan, or even the planets at the comforts of your own homes, mga ka-spacers. Yan. Pero sana darating yung araw na babalik po kami sa malls and sa mga parks to conduct face-to-face public telescope viewing. Kasi iba ho talaga, no, mga ka-spacers. Yung sisilip kayo dyan sa telescope na yun, kagaya nitong na nasa taas ko. No, ibang-iba talaga, iba yung experience na mararanasan ninyo pag sumilip kayo sa eyepiece ng telescope. Okay, so ayan po yung ating online telescope viewing ngayon of the sun. And pinapakita ko po sa inyo yung mga sunspots. No, meron tayong grupo, there is a large group of sunspots dito po sa bandang left side, no, ng solar image natin. At merong isang malaking sunspot dun sa bandang baba. Okay? Alright, and itong nakikita natin na white ball, ayan po yung visible surface ng sun or the photosphere. Okay? Kaya medyo yung mga sunspots na yun ay darker yung color niya as compared to the surrounding photosphere kasi medyo cooler po yung sunspots. Pero hindi ibig sabihin pag cooler talagang malamig, mainit pa rin po yan, no, mga ka-spacers. And most of these sunspots talagang malalaki po. Mas malaki pa yan po sa mundo natin. Ako sinasabi ko po sa inyo, maniwala po kayo sa akin. Alright. And itong araw po natin, no, is an average size star. So again, kung tutusin, no, maliit lang yung araw natin. And marami pa ho dyan po sa kalawakan na mas malaki pa kaysa sa araw natin. No, like yung si Betelgeuse, no, Betelgeuse or Betelgeuse. Talagang mas malaki pa yan sa araw natin. Alright. So ayan po, and again, no, baka maraming magtatanong sa inyo kung paano ko to ginagawa, itong pag-o-observe ng ating araw. So ito po yung telescope na ginagamit ko po. Ayan po, nasa taas ng ating camera. So ayan po yung 80mm Vixen Refracting Telescope with a 15mm Plossil eyepiece. And kung mapapansin po ninyo, meron po nakakabit na parang silvery thingy dun sa harapan ng telescope. Yan po yung tinatawag na Bahadur solar filter. Ayan po. So I can observe the sun safely using that solar filter po, mga ka-spacers.
And again po, wag niyo pong sisilipin yung araw kung may telescope po kayo. Huwag kayong sisilip sa araw na walang ganyan po, na walang solar filter. Look what happened to Galileo, no? Actually, Galileo was the first to observe sunspots. Kaya lang po walang filter yung kanyang telescope. Nakita niya, kaya lang nasira po yung mata niya. No? So never observe the sun without any solar filter. But again po, no, there are other methods of observing the sun kung wala kayong solar filter, like yung projection method, or kung meron kayong mga solar glasses or yung welder's glass. Pero guys, mga ka-spacers, dapat gauge 14 yung welder's glass. And wag po kayong gagamit ng X-ray film because X-ray films cannot give you adequate protection from the sun. No? Baka masira po yung mga mata ninyo. Okay, so ayan po ang ating online telescope viewing of the sun, January 29, 2022. So kung meron po kayong mga tanong or even reactions or comments, just type in your questions, your comments, your reactions in our comment section below. And in a few minutes po, yung mga nakamiss kanina, we will again magnify the image of the sun and ifo-focus po natin yan sa group of sunspots na yan. Kagaya nito, yan, ginigit na ko na po. Ayan, nakakamangha talaga, no, yung grupo ng sunspots na yan. Actually po, to be honest, ngayon lang po ako nakakita ng ganyan na isang grupo ng sunspots na talagang doon sila nag-concentrate sa isang area ng araw. So nakakamangha talaga, no? And kung mapapansin niyo, may lighter region dun sa sunspot called the penumbra and yung darker central region called the umbra. Ayan po, nakakamangha. And again, yung mga sunspots na ito, these are intense magnetic storms, mga ka-spacers, no? Ayan, no? So isang damakbak na sunspots, no? Saan pa kayo? No? Nakakamangha talaga. So kung namamangha kayo sa ating solar image ngayon, ako, type in your comments in our comment section below. Ayan po, so isang grupo yan ng large sunspot. So can you imagine po na mas malaki pa po yan sa ating mundo. Alright? Isang damakmak yan na nasa isang area lang ng araw. So can you imagine na yung laki niyan? No? Alright, so ayan po ang sunspots na yung large group of sunspots na yan. And meron pa ho dito na nag-iisa, nagsosolo siya. Ayan, nakikita nyo now on screen. Ayan, pero hindi ibig sabihin na maliit yan sa ating telescope. Maliit na ho talaga. Malaki po yan. At mas malaki pa ho yan sa mundo natin. Alright, and kita pa rin yung outer, lighter region called the penumbra and yung darker central region or the umbra. Ayan po yung nag-iisang sunspot na yan. Pero po yung nag-iisang sunspot na yan mas malaki pa yan sa Earth. Alright, so ayan po ang sunspots na ating nakita ngayong araw na ito, January 29, 2022. Yan, nakuha ko po tong video ng araw kanina po, no? Mga between 3:30 to 4 o'clock ng hapon. Alright, so kasi maaraw po kanina ng umaga, kaya lang busy ako ng umaga. And then nung mga bandang tanghali biglang naging maulap. Buti mga 2:00, mga 3:00 biglang umaraw po ulit. So I took the opportunity. Alright, so ito po, ginigit na ako pa rin, no? Yung isang damakmak na sunspots na yan, no? This large group of sunspots na nakakonsentrate sa isang region ng araw. Ayan po, so kitang-kita po, linaw ng ating camera, no? Kitang-kita yung outer lighter region or the penumbra and yung darker central region or the umbra. Ayan. So again, mga ka-spacers, no? To be honest, ngayon lang po ako nakakita ng isang damakmak na sunspots na nakakonsentrate sa isang area ng araw. Usually po yung mga sunspots na o-observe ko mga isa-isa, na hiwalay-hiwalay pa. Pero ito, isang grupo siya, no? So nakakamangha, no? Fascinating po talaga.
Alright, so medyo active po yung ating araw in terms of the number of sunspots. Alright. Okay, so ayan po. And again po, itong mga sunspots na to, these sunspots are intense magnetic storms ng araw. Okay? Alright, and these are colder regions of the sun, pero hindi naman ibig sabihin ng colder, malamig po, no? Mainit pa rin yan. Ang photosphere po kasi siguro mga 6,000 degrees Kelvin, and yung mga sunspots, mas lower po yung temperature niya. Alright, so mga kung 6,000 degrees yung photosphere Kelvin, mga sunspots siguro mga 3,000, ayan, or 4,000 degrees Kelvin. Yan. And nakikita nyo on screen yung nag-iisang sunspot na yan. Pero don't be misled by our image, no? Kaya yung nag-iisang sunspot niya na maliit, mas malaki pa ho yan sa mundo natin. Alright, so ayan po, yung nag-iisang sunspot na yan. Fascinating indeed, no, mga ka-spacers. And again, nakikita nyo yung lighter outer region called the penumbra and may central darker portion called the umbra. Okay, so ayan po. And yung white background, yung white na bilog na yan, that's the visible surface of the sun or the photosphere. Above the photosphere is the chromosphere. And above the chromosphere is the solar corona. Ayan po. Alright, and itong araw natin is composed of hydrogen and helium, and sa loob ng araw, hydrogen fuses to form helium, and we call that nuclear fusion. So ang araw po natin is actually a humongous giant nuclear reactor, a fusion reactor that gives us light, heat, and energy that makes life on Earth possible. Alright, so ayan na naman po yung isang damakmak na sunspots na yan, no? Nakakamangha talaga. Alright, so ayan po yung ating solar imaging today, January 29, 2022. Okay. Yan po, so sana marami po kayong natututunan sa ating live stream ng ating online telescope viewing of our sun. Alright, and again po, we are bringing the telescope to you, mga ka-spacers, kasi hindi naman lahat po tayo may telescope or ganito po yung capability po ng ating telescope in observing the sun. So I am bringing this telescope na nakikita nyo ngayon sa taas ng aking camera to you, mga ka-spacers. Yan, yun ang aming advocacy dito sa Bedan Society of Young Astronomers, sa Skywatcher Society of Las Piñas, and sa Manila Street Astronomers. Ayan po yung ating magnified image of our sun, January 29, 2022. And siguro bago po tayo magtapos, gusto ko muna hong i-promote yung aming activities in celebration of the National Astronomy Week 2022 na gagawin po this coming February 20 to 26. Alright, mga ka-spacers. So naghanda po ang Bedan Society of Young Astronomers ng mga activities in celebration of National Astronomy Week. So on Feb 23, that's Wednesday, meron po tayong hinandang webinar para sa inyong lahat, mga ka-spacers. And libre po ito, walang bayad po ito. Mag-register lang po kayo. And this webinar is about the James Webb Telescope. Saan pa ho kayo, no? So we will have some updates about the James Webb Telescope. And isa po sa aming mga resource speakers ay yung aking kasama sa Manila Street Astronomers na si Mr. Christopher Lu. Ayan po. So iniimbitahan ko po kayong lahat, mga ka-spacers, sa webinar na yan on Feb 23. Then on Feb 25, we will have an online telescope viewing ulit. Ang tawag po namin dyan ay Takip Silim. Ayan po, no? May title po, no? Takip Silim.
Alright, and on Feb 26, that's a Saturday, mga ka-spacers, we will be having Rock the Stars 2022. Ang Rock the Stars po ay Battle of the Bands featuring the bands of the Bedan Musicians Club ng San Beda and yung Bedan Harmony. Yan, maglalaban-laban po sila. Ngayon, anong kinalaman yan sa astronomy? So, in between performances, we will be having some astro trivia. And i-ano po namin yan, ila-live stream po namin yan. So tangkilikin niyo po yung aming mga activities in celebration of the National Astronomy Week 2022. Alright, so siguro hanggang dito na lang po tayo sa ating online telescope viewing of the sun. Again, marami pong salamat sa mga nakatutok po ngayon sa akin at sinamahan niyo po ako ngayong gabi from Luzon, Visayas, and Mindanao. Marami pong salamat sa mga astronomy enthusiasts din na nanonood po ngayon. No? Thank you po. This is your Kaspacer and Space Commander, Professor Jun Cajigal, saying live long and prosper. So mag-iingat pa rin tayong lahat po. Hindi pa tapos ang pandemya. Just stay at home and wag po kayong lumabas kung di naman importante. Alright, enjoy science, enjoy astronomy, and mag-ingat po tayong lahat. Goodbye. See you in our next online telescope viewing.